bata mo. Bako ko mo eh. Hindi ko gawin sa eskwela. Pasensya na ka na. Kaya nandun sige. Sige, salamat. Ago Yuki! Parang makuna ako. Right po. SM Bumetong. Tara po. I take Yung one naglaro mo ni Ken. away. Kapatid mo naging Diyos, kadwagya kayong kapatid kong kayanak. Makalong kapatid uling may yakit na naman kaya kayo kakulangan. Ating kung apapansin na alaki kayo, i-breaks na ka rin yan. Ikot kayo na din sabi no. Makagawa yung assignment. Sigurado na yung kanya naman ito. Kamayos na din eh. Itigagan na kandar kaya katamong tingari kapatid. Hindi katamong kakulangan. Hindi katamong panganalastas. Hindi katamong gagawa tamong bagay. At sutamo kini, huling aliwaliway ng gawan tamo. Ating matutod. Ating misisitan. Ating mag-cellphone. Ating kakapwesto. Kapatid sana munong katamong suta nagkikaya tamong cellphone. Ilakota na itang yung mga tambagi. Huling makasira yung kay katamong pasalpantayan, lalo na atin na rin kay katamong tingan. Ngayani, ako mo manggit lagyo. Huling balo ko, sasabyanan ng kay katamong banal. Yung pangmagpusa, yung sanang mayakit kay katamong. Ngayani, mga pulating nga sa kaya kayo kapatad. Nung inuman pwedeng mangyayang kapag-aralan. May tawag po kaya katamuan. Hindi ako man po prepared, baloy ka. Pero makanya naman, makanya na ako may kusa. Pero, hindi tayo matang po na kain mo kaya na ako magpalililig pa. Ingay mo guring daratan na kaya ka, ay mo daratan, karena. So, ipala ako po, ipala ako po, ito, nung sabi natin, nung nanyang gawa mo yung kalupang mong tao, yan mo rin yung malalagaya ka. Kaya ako nyari, yung kalupang mong tao, palagi may husgahan na kalaman. Pero nung makanyan man, nung may buring bisang husgahan, may husgahan yung kalupang mong tao. Abang pikitan tayo matamo, lulubyan ka lang yung buring daptan na gera. Yung daraptan garela. So, ito po yung parang ako. Kung pakakaba, bata natin lang oras hindi kasama kapatid at bata nga, pidaka-daka yung
Makita mo po dahil sa langit. Boto ka pala ba gusto mo yan? Wala na po. Nung wala na, sige, saratan niyo yung tulong. Salamat. Pagka nakakamot ka pa bukas, habang magbigis lang ako. Nang kaya yung pangangat pa na akong mag-practice lang. Saratan niyo. Oh, hello! Nawa rin ako! Nanong? Eh, ako punta? School na ako kuya, bikini kapag alas ko. Okay! Eh, ako naman ako si Rachel. Tayo na lang. Sige, ayos mo. Bumugay na dito. Tara, Jake. Peace out. Uy, sana ako! Ayan, dada! Diyos ko, hindi ko pa! Talaga ba? Bahal ko mo eh! Kaya na kayo Diyos ko, yan! Bobo yun eh, wala na yan. May kuprano ko ka dyan? Oo! Sige, daw dapat yung isa. Ikaw ang tingin ko na gusto. Kaya, makapalit mo kayo ba? Check natin. Ngayon mo yun, oh. Sina? Wala na, wala na. Dalam na eh. Ay, dalam na eh. Bye-bye. Oras na kapatid, mag-practice ka na. Sige na, ikaw na. Okay, bentar, bentarnya. Jadi semasa ulit-ulit na mo pinatanang hanya yang sana mo oras. Hindi kayo pagkakayo mas pagkakaman, kundi kayo maglilista mo iba. Ay nandin. Dengan sana hindi limuwi kayo gaganahan nyo. Pati rin kayong kayabe. Mga tuwa na kayo, paulit-ulit namin pagkakaman. Siguro, sige, pagkakain tanang ka. Sabi-sabi tanang bukas kay Pulo. Sige, hindi tanang. Itong malalayarin niya katamo. Miyayari ko kung bala. Isipin tayo. Red ang sabi mo. Pachet bulong sila. Pachet bulong di matutut at di magserbo. Minsan pachet mabilista mo. Kilala mo rin at suko. Nang kaya pa rin ako malay. At sana kapatid na sabi mong ayaw nila ko tawag ng mga tao. Ugali ka. Kasi, sana mo, ganun tawag yan, ito ka rin yung kaya naman. Sana mo kapatid, sana dito sa kalagay niya kayo isipan. Sana, sana.
Goy. Yan yung kapatid. Huli kong pasalamat niya kayo. Huli kong niyari. Kita mong niya kayong bawat proseso na itak-itak alala ko yung magsurang ugali at kapagin ko at doon. Ang talasan ng parang kumamit niya katapos. Sana kapatid, yung daratang pangalo, mga yung tamo pang sumulong, banda ng palimbaging katamo man, mga yung tamo manumpe, at mga yung tamo makapanging, kanyang tamo mangying tulad,